Mega love shout out. 1 million in the house. Paano kaya tawag dun para makapag-jacket ako? Magandang gabi rin sa iyo, Ryan RB34. Mega loud shout out sa iyo. Maya, magkukunik kasi ako para makapag-jacket tayo. Mega love shout out. 1 people in the house. 1 milyong
Hindi ko pa kasi alam to, ano. Muna ko dito ngayon. May live si ano. Sabi ni Ryan RB34, Prismo, try mo host.
na. So, Ryan, RB34, may jacket po na po kayo. Thank you sa tutorial. Mega loud shout out kay Ryan, RB34. Thank you sa dalawang host kami ngayon dito si Kuya Lina sa likod ko. Ayun. Dalawang host kami ngayon dito si Kuya Lina sa likod. Bawal yung may dalawang host kami ngayon dito si Kuya Lina sa likod. Search mo sa Play Store, Prism Host, tapos download mo. Pero may YT Music na po ako eh. Music na po ako eh. Mega loud shout out, 2 million in the house. Thank you for visiting my home. Lahat ng bagay na pag-aaralan, sabi nga nila. Okay, alam ko na. Sige mga soki, pasok lang po kayo at jajakitan ko kayo. Bigyan ng jacket yan, sabi ni Kuya Will. Try mo, maganda yon, sabi ni Ryan RB34. Host, try mo, maganda yon. Kung ano CP gamit mo, mag-LS, yun din pa music mo, host. Pwede sarili mong song gamitin, host. May YT Music ako kaso sinubukan kong nakaraang gabi. Na-copyright. Kailangan daw piliin lang yung kantay na i-sound mo. Okay, may sound na tayo. Naririnig mo na ba Ryan RB34? May bagong pasok tayo.
Sana siya. Ba't ayaw nahuli dito sa akin? Sisin Vlogs 2. Hi host, tamsak dan. Thank you sa patamsak. Tamsak na sapat na para sa akin yan. Ayan, ayan. Narinig mo na? Hindi po marinig. Oh, bakit? Anong nangyari? Remix. Udots Remix. Riga. Walang copyright yan, host. Iwan ko ito pag subukan ko pag may copyright ito, ano ko lang, i-mute ko na lang siya. Babae sa pinag, sana'y mapansin. Ako'y tingin, mga damdamin ko'y nais maparating. Mahirap tayo ng mga inuhan. Wala ang hela mula sa'yo'y nakapiglas. Ang mayagara ko, sa'yo'y ibang nandun. Kapag ikakong bigyan ng salitang iway ko. Yan, meron na. Wow, thank you, RB34. Thank you so much. Dahil sa iyo na lang alam ko na mag-graphic. Okay, binaba na po yung bahay ni Cole. Pakitipid na lang po at babalikan ko kayo. Pasok mga doge, lakasan ng
Maingay. Maya, ayusin natin. Meron pa din. Umiiko. Kasi pag pinatay ko, ito babalik ulit sa dati. Yung province, hanggang na naman yung music. Yung province ko po ay Northern Samar. Northern Samar ang province ko. Kaya mag-livestream naman kasi watch hour namin ay mababa pa. Ang turo sa akin na kahit wala naman mag-try lang mag-live para at least makatagdag sa watch hour. Ano pa lang kami? 33 watch hour. Kailangan ng 4,000. Mahaba-habang puyatan. Madami pang load na mga gasto. So yun, kahit walang manood, mag-try lang mag-live. Okay, Ryan, arbiter for Dahil na ako sa bahay mo, bilang ako nag-iwan ng bakas. pero bago mag-start ko sa prison, mag-add ka muna kung anong song gamitin mo. Salamat sa paangaman pa-tutorial. Big shout out. 1,000 million in the house.
Duduk. Kailan malayo pala siya. Okay. Meron pa din. So, basta budots or Ricky. Mix. Yung gamitin niya. Basta budots or baka sa signal mo kaya ito. Umiiko pa rin. Sa monitor. Basta budots ang gamitin mo. Walang copyright. So, okay, sige. Try ko nga. Budots. Magbudots tayo. Umiiko. Wala nang mic yan, umiiko pa. Hindi. Okay. Maingay siya. Hindi ko pa siya, wala nang ano yan. Tuloy na lang dito yung setup. Umiiko pa rin. Okay, budots na yan. At Ryan RB34. Mega shout out, amazing 1 million in the house. Ryan RB34 at galing na po ko sa bahay mo.
Ba't may isang upuan? Hindi ko makita yung ano. Nakikita niyo po yung nasa likod ko, si Mr. Pandemic 2020. Hindi sa cellphone nasa likod. Bigyan ko lang shout out. Amazing 3 million in the house. Tamsak lang po. Tamsak. Try ko lang po mag-English para matagdagan yung 1 hour namin kasi yung mababa pa. 33,000 yung kailangan lodo. So wala pang load yung makakain natin. Wala nang link. Oo nga. Basta ko sa'yo yung tuhod. Yung link mo ay ano na naman. Hindi ba yan? Mag-ano dyan ang link sa English? Baka paano tayo ni Lolo. Making ko lang shout out 2 million amazing people in the house. Siguro pag may nakaibig sa inyo, maano talaga sa tinga, masakit. Maranasan ko rin yan at nag-ibig ako na pinasukan. Hindi mo masakit sa tinga. Yan, wala na. Ay, baka sa Bluetooth. Ano, baka sa Bluetooth. Bluetooth yan. Ba't yung isa di ko makita? Thank you for seeing my house, Mr. Ryan. RP34. Kaya pala dalawa, ang pala yung isa eh. Yung pinasa ko sa'yo na link. Tingnan ko. Ito ba to? Ito. Okay, dan na sa'yo. Hashtag Facing Live Studio. Okay, yan sa'yo ano. Updated na ako sa'yo. Kung nag-edit ko, bakit yan ako sa kahanin mo. Kaya panoorin ko yung ano mo. Nakikita ko Mr. Ryan.
Remix. Maganda rin yung sound mo. Walang copyright pa to. Paano tayo yung YT? Para hindi na po kayo mahirapan po. Okay. Galing lang ako sa bahay mo. Baka na. Okay, sige mga suki. Pasok lang kayo. Tagsiko. Hindi lang yan. Yan din pinag-music ko. Ako dati ganyan din. Sa lang music ko. Kaya ako makapag-dati. Livestream lang ako. Thank you for seeing my house. Ryan RB34. Mahina ang signal dito sa Pilipinas. Nagluludin. O siguro po siya yung load. Mag-release na pala ito. Yung isa kong wala na. Loading na yung monitor ko. Ayun. DJ Cam, Idol. Achot Boulevard. Ayan, ginaganda naman ako ng bahay. May papasok. Makita masak lang po. Okay na yan. DJ Cam, Idol. Idol. Lang, palipat na yung ano ko. Shot lang tayo. Shutdown tayo. Hindi kaya ng battery ko. Ryan RB34 bago wala nila pa nag-release ano pang ano sa lang yun 4 keys chapter naman ito ang battery nito, malubo na. Tayo pagsabay yung music. Shutdown.
Iyon ko muna saglit lang. Iyan mo muna. Chapter 1.